ang tandem na pinagkakatiwalaan sa larangan ng pamamahayag at serbisyo publiko. Erwin Tulfo, Minya Corpus. Erwin Tulfo, on air with Minya Corpus. Dito lang sa Radyo Pilipinas, 738 kHz. Bayan mula Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng Pilipino saan mang panig ng mundo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon ay Lunes, July 3, 2023. Welcome po sa Erwin Tulfo on Air with Nina Corpus at syempre kasama muli natin si Tito Alj ng Bayan, Aljo Bendijo. Arthur, good morning, good morning. Mayong buntag, magandang umaga. Hello, Auntie. Partner Dina, good morning. Magandang araw, Pilipinas at sa lahat po ng mga Pilipino na nakatune in sa atin ngayon sa anumang panig ng Earth, mundo. Happy Monday morning! Unang Lunes po sa buwan ng Hulyo. Sumisilip na ba? Sumisilip na? Si Joe Marie Chan. Oo nga. Alam mo, July, na, August, bear months na, sinasabi ko sa'yo, isang kaunti na lang ha, hindi nyo mamamalayan at sisilip na siya. Tama. Oo. Dapat kaya, mag-Christmas shopping na tayo. Ngayon pa lang, magtipid na tayo ha. Para sa ating mga inaanak. May ilang inaanak ka ba? Nako, marami akong inaanak, partner. Kaya kailangan ko talagang pag-isipan yan at ilista. Mm-hmm. Ayan, Ninong Aljo. Yan. Oh, how sige. Does that sound? Aha. May mga malulutong pa bang 20 pesos ngayon o coins na lang? Wala na, partner. Hindi na uso yan. Wala na. Yung 5 piso na papel. Alam mo yung anak ko, ganito ha. Binigyan siya ng pera. Parang kunyari, ang binigay, sabi mo na yung... basta binigyan siya ng papel. Mommy, but why is this pink? I want the blue. The blue. Wow. Oh my gosh, alay, hindi niya. Hindi talaga yung violet. Gusto raw yung blue. Yung I want blue. The blue. What? Or the violet. The yes, violet. Pero blue ang sinabi. Sabi ko talaga to. Oh. Dati may blue. May blue na papel. Oo. Dalawang piso. Naabutan mo yun? Ah, yes. Dalawang piso. May green din. Green. May green. Naalala ko si... Limang piso yun. Limang piso. Mayroong brown. Sampung piso. Naalala mo talaga, partner. Naalala ko rin. Ngayon, parang yung coins, ang hirap na gamitin. Di ba kaya nga, yung BSP, naglagay na ng mga machine na doon mo ilalagay mga extra coins mo dahil naiipon lang, sayang. So, meron ako ditong kulay, ano ba to? Kulay meron violet. Kang purple. Yes. Purple. Color purple. Pero nakalagay dito sa likod, nakita nyo ba? Ayan. Ito yung Mount Mayon. Ilang araw mo na yung pinaglalaban, partner. Mount last Mayon, week no? Pa. Oo. Kaya nagtatampo ngayon ang mga taga-Albay. Kaya nag-alboroto. Ang Mayon, nagparamdam na nga. Despite na pagpaparamdam. Tago ko muna to. Diba, partner? Baka makuha namin yan. nag-alboroto ang Albay. Ang yung Mayon sa Albay, pati na ang Taal. Mm-hmm. Ba't daw hindi nasali din ang Taal? Oo nga. Sa slogan, sa campaign materials na muntik na ha. Muntik nang binayaran ng Department of Tourism. Muntik lang? Hindi daw eh. Wala daw perang inilabas ang gobyerno doon eh. Oo, kasi raw ginawa raw nila yon just to help the country, yun ang sabi. Hindi raw yung parte ng kanilang package, okay. Hindi daw kasama. So, kaya siguro inalis na muna yung Mayon at nilagay yung Bali, Indonesia, tsaka United Arab Emirates. Baka nagtampo din ang Indonesia. At Thailand, partner. Baka nagtampo ang Indonesia, ang Thailand, ang Switzerland, ano pa ba yun? Kasi nga, hindi ni-recognize. Ayun na. Nilagay doon na, ito ay nanggaling sa Switzerland. Nanggaling sa Thailand, Indonesia. Kurbida, Ginoo. Pusang galing. Saan ginastos ang 49 million pesos? Nagtatanong po kami ni partner niya. Hindi nga raw kasama doon, partner. No? Ang tawag doon, mood video, pitch video lang. Walang, audio, walang pera ginastos. Visual presentation, AVP partner. So, ewan ko, ano ba yun? Ibig sabihin na AVP, hindi pa ba siya official hindi na video? Oh. Ba't pinalabas na at ba't nakapost sa social media? At saka, dumaan yun sa Department of Tourism. Bakit pinahintulutan ng DOT na i-post sa FB? Sa social media. Ayun ang tanong doon. Nagtatanong din sila, nasaan yung tuna ng Jensan? Yung bintas ng Zamboanga? Yung durian ng Davao? Dahikan, napuntahan mo rin Dahikan? Ay, hindi pa, partner. Surfing capital yan? Of the South.
Wow. Oh. Ano siya? Sa surfing? Mati, Davao Oriental. Meron. Kala ko Siargao at La Union. Si, meron ding Siargao. Pumunta dyan si Mayor Baste Duterte ng Davao. Dyan. Yung white sand beaches ng Tawi-Tawi. Yung colorful costumes ng ating mga katutubot kababayang mga Muslim. Wala. Wala. At saka Batanes, sinahanap ko yung, ba? Yung lighthouse ng Batanes. Wala din. Diba? Napakaganda nun. Mm-hmm. Buti pa yung ano, no? Yung mga Thailand. Buti pa yung ba? Indonesia. Ay, nako, sige. Diba? Andun ang rice terraces nila. Oo. May ganun pala sa Bali, ano? Oo, doon sa Bali. Yan ang kanilang pinupuntahan dyan ba't talaga. Ba't mapuntahan na lang ang... saan ba yan? Pumunta ka na lang sa Bali. Oo, nasa Banawe naman talaga ang rice terrace. Pero alam mo, partner, minsan kahit sa papuntang Banawe lang, yung kahit papuntang Baguio, papuntang Sagada, ang dami ko lang nakikitang rice terraces actually. Oo, pero syempre, pinakamalaki, pinakamaganda yung Banawe rice terraces. Nagtatato sa Sagada, sino yon? Si Wang Ud. Si Apo. Hindi Sagada. Hindi Sagada. Sa Sagada ba si Apo? Saan ba si Wang Ud? Sa Sagada, di ba? Sa Mindanao. Sa North. Sa Gada Kalinga, ba? Kalinga. O, malapit na rin. O, bandang North. Pinupuntahan yon ng mga turista, pati na ng mga banyagang turista. Dapat nilagay siya. Siya yung cover ng Vogue magazine, eh. Diba? O, dami nating gusto. Tayo na lang kaya, director, no? Alam niyo, mga creative ang mga Pilipino. Di na tayong pwede mag-hire pa ng saan ba naka-base yan? Sa New York? Ah, hindi. Yung DDB Philippines partner is an ad agency na Pilipinas, but it's owned by an international agency partner. It's a big group. It's called the Omnicon. Hindi Omicron. Omnicon Group. Which is a global media marketing and corporate communications holding company, also headquartered in New York City. They're a big group partner. Hindi ba basta-basta po ang DDB, yung agency na kinuha ng DOT. Hindi sila nagkulang sa pagpili. Kung tatanong mo bakit sila pinili, ganyan. Malaking agency sila, award-winning rin sila. Kaya nakaka-disappoint na ganito ang naging resulta ng kanilang, sinasabi nga nila, nagmamagandang loob nga lang, kaso ganyan po nangyari, pumalpak. Ayan. Kahit na si Miss Nina, si partner Nina Corpus, kayang-kaya niyang ikutin ang buong Pilipinas, unan lang ng totoong video. Maganda rin yung real talaga videos. Kasi mga vloggers na rin tayo, mga content creator na rin tayo. Ako lang cameraman mo, pwede. Alam mo, pwede. Maganda yung ganyan, yung parang talagang very organic. Uh-huh. Diba? Yung katotohanan. Walang no frills. Uh-huh. No, diba? Walang stock editing. Video, walang mga file videos. Fresh. Fresh and real and organic. Real. Yan. Suggestion lang naman. Suggestion lang naman. Baka bayaran. Wala tayong bayad doon. Dapat bayaran tayo. Malaki budget eh. 49 million bigyan pesos. Bigyan ka ng kahit konti. Joke lang. Bayan! Panibagong araw na talakayan at public service po. Ang andog namin sa ating mga tagapanood at tagapakinig. Yulikon Aljub and Dio sa Radyo Pilipinas 738 AM sa ngala po ni Congressman Erwin Tulfo. Ay, ganda sa Erwin Tulfo official FB page, ha? Paki-like and paki-follow po ang aming FB page ni partner Erwin, partner Nina, at ng Birada Bendijo. Naka-simulcast din po tayo sa 27 stations ng Radyo Pilipinas sa buong kapuluan, gaya din sa kanilang official Facebook page. Ito na. Oh, happy listening. Happy listening to Captain Erwin Tuazon and to Chief Engineer Arsulo Libero of MV Vincent Trader na nasa Ulsan, South Korea. Oh, hi, hello to our FB. Nanonood siguro sila sa Facebook page ni Partner Erwin. Na kung kayo ay updated, nandun ho sa Switzerland. Mamaya, nasa Paris. At nandun sa... Ang diba? Ang sarap. Nainggit nga ako sa mga pictures ni partner Congressman Erwin ngayon. Yes, but you know, he deserves it. He works so hard. He really needs this. Yeah. Yes. Anyong sayo. Anyong sayo. Anong sayo? Anong sayo? Anyong sayo? Okay. Sige, bayan ha. Ito na. Marami tayong nakalinyang pag-usapan na mga issue po sa ating bansa ngayong araw. At una na dyan, ito pong kontrobersiyang nakabalot po sa bagong tourism slogan ng Pilipinas. Nakailang palit na ba tayo? Yung una, wow Philippines. It's more fun in the Philippines. Umagang kay ganda. Pilipinas kay ganda.
May Pilipinas kay ganda ba? Hindi ko naapa. Hindi naudlot yun. Hindi natuloy. Hindi natuloy. Oh. Kay, hindi mo naman maintindihan ng foreigners yung Pilipinas kay ganda. Bakit paano kasi, yun? Partner niya, pag may bagong administrasyon, bago din ang slogan. Hindi katulad ng Malaysia, truly Asia. Matagal na yan eh. Wala. O, yun diba? At yun siya. Totoo. Amazing, amazing Thailand. Thailand. Diba? Has always been amazing Thailand. Yes. Well, inutos po ng Department of Tourism ang pag-imbisiga sa ligasyong gumamit ng stock video clips ang ad agency na bumuo ng campaign video para sa bagong slogan na Love the Philippines. Kabilang dyan ang rice terraces sa Bali sa Indonesia, imbes na sa Ifugao. Manging isdang naghahagis ng net na mula sa Thailand. Pasayarog na sa runway na kuha naman sa Switzerland. Jumping dolphins na hindi raw sa Pilipinas kinuna. Napakaraming ganun yan sa Pilipinas, ha? At nagmamaneho sa sand dunes na kuha sa United Arab Emirates imbes dyan sa Ilocos region. At ayon po sa DOT, bago raw i-launch ang bagong slogan at campaign video noong June 27, ay makailang beses umanong tinanong ng ahensya sa DDB kung orihinal ang mga material na ginamit sa AVP bagay na kinumpirma naman ng ad agency. Paglilinaw naman na DOT, wala umanong government fund ang nagamit sa naturang campaign video. Una nang humingi ng paumanhin sa insidente ang DDB at sinabing para lamang sana ito sa private presentation at hindi for public consumption. Dismayado naman na asa nangyari ang ilang mga mambabatas, lalo't 49 million pesos ang ginastos ng DOT para sa bagong tourism slogan ng bansa. Yun. Mm-hmm. Actually, 250 million kung yung buong package. 50 million muna yung umpisa, tapos 250 million. Lahat-lahat. Uh-huh. So, sana, yun nga, we expect no less than, di ba, yung mga, then no less than, almost perfect. Di naman perfect. Wala namang perfect partner. At lahat naman nagkakamali. Uh-huh. Pero yun nga, sa puntong ito, mga Pilipino kasi, masakit sa atin yun na makita mo ibang bansa knowing that meron tayong mga ganon sa Pilipinas. Tama, tama. So, sigurado akong iimbestigan yan. Ng legislator ng Legislative Department kapag nagbukas ng sesyon. Kailan ba? July 24, no? Asahan natin yan. Si Congressman Salceda, ngayon pala siguro ay naghahanda na yun. Naghahanda na. Kong! Oo. Good morning! Oo, yung mga gustong isali, yung kanika nilang, kung pwede nga lang lahat. Siyempre, partner, ang katotohanan, hindi naman natin mailalagay lahat. Tama. Pero may mga hindi dapat hindi ilagay. Tama. Alam mo yon? Tama. Katulad nga yung sabi mo, Mount Mayon, dapat yun. Talaga nandun yun. Brutal! Oo. Diba? Tsaka yung, ako yung Batanes, yung lighthouse. Kasi yeah, yung sa Batanes? Oo, ang ganda-ganda ng Batanes. Oo. Para ka nasa ibang bansa. O, para ka nasa Switzerland. O, yun na lang kaya. Ano kaya kung yung Switzerland, gamitin yung Batanes, no? Yeah. Sa pag-promote. Exchange gift. Di ba? Dapat kasi i-preview muna. No? I-preview muna yung video kaya yung AVP. I'm sure, partner, pin-review naman po yun. Oh, I'm sure. Siguro they really trusted the agency. Because it's a big agency. It's an award-winning agency. Oh. So, syempre, kung ikaw yung DOT, you trust that they will deliver. Oh. Diba? At hindi mo naiisipin na gumamit ng mga ganyan. Matalino na mga tao ngayon sa social media. Oo. Totoo yan. Lahat, pati video, okay. Lalo na ang video. Kikilatisin yan. Kahit po isang segundo lang yan, o half, kalahating segundo yan, makikita yan ng mga Pilipino. Naman, ganon tayo katalino pagdating sa social media. Kaya mag-ingat po tayo. Buti na lang, wala ngang naigastos na pera dyan. Pero ang tanong, shortlisted daw itong DDB eh. Sa mga consultant ng DOT, Department of Tourism. So, sinong dito ang kawawa? Ang taong bayan, DDB o DOT? Ay! Pinisent ang video sa harap ng Pangulo last week. Ay, hindi lang napansin siguro ni PBBM. Hindi mo rin mapapansin siguro dahil nga kung ikaw ay magulo, may event, malay mo ba? Tsaka kung una mo rin mapapanood, hindi mo rin talaga mapapansin. Talagang isuscrutinize yan eh. Yeah. Makikita mo, pero parang hindi ito yun. Lalo na kung hindi ka naman taga doon, malay ba nila? Ako taga Ilocos ako. Alam ko yung sand dunes namin, kaya medyo halata yung sand dunes na nakita ko doon. Hindi yun yung Paway sand dunes or yung Lawag sand dunes. Nagmamaneho ng 4x4, Arabo eh.
Diba? Oh, talagang kumuha ng stock videos, which is common naman. Practice. Oh. Ginagawa yon, binibili mo kasi mura, nagtipid. Ganyan, kasi nga sabi, walang bayad eh. Kasi nga parang dinonate yun daw kasi, eh. Donation. Alam mo naman, pag mananalo ka sa bidding, meron kang 20, magkano ba? Magkano? 25 million? Ah, 250? 250 million yung buong project ng DOT. But yung sa DDB na yon, I think yung sa slogan is just 49 million. 49 million pesos yan, tapos mandadaya ka. Sayang naman, di ba? Tinipid eh. Papabayaan yun. Oo. Papabayaan yun. So sana, they could have seen it coming eh. Kung ano eh, di ba? Ang mga Pilipino. Tapos sana, kung talagang hindi pala official, kasi sinasabi ngayon hindi daw official, okay. Mood video lang, AVP lang, but pinost sa mga Facebook. Yun. Oo. Bakit pinresent sa Pangulo nung nilaunch ang Love the Philippines? Okay. Kung shortlisted din, bakit sila napili? Baka may kakilala sa Department of Tourism. Nagtatanong labo. Mahirap na, no? Mahirap malaking na agency sila. Malaki silang agency po eh. Parang whether may kakilala or not, you would trust that this award-winning agency will deliver. Yes. It's not sa may kakilala sa tingin ko. Magaling dapat sila. Nananalo na sila noon pa. Tama. Talagang ito ay isang malaking pagkakamali on their part na tamang-tama lang that they apologized for as an unfortunate oversight. But you know, it's a really hard lesson learned for these big companies. Yes, partner. Sana may sumagot sa atin from Department of Tourism, pati na ang DDB. Good morning po sa inyo. Para po kayo magpaliwanag. Magpaliwanag kayo dahil, naku, sang katerbang batikos talaga asahan natin na matatanggap ng Department of Tourism dito. Alright. Ito rin, partner. Speaking of your favorite volcano, yan, pag-aalboruto ng Bulkang Mayon, mas tumitindi pa. Ayan, nagagalit talaga. Oo, sa huling report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, nagtalaga ng 17 dome o collapse pyroclastic density current events sa nakalipas na magdamag. Nagkaroon din ng 65 volcanic earthquakes at 254 rockfall events. Bukod pa sa lava flow sa crater ng bulkan at ashfall na umabot na ang taas sa higit 1,000 toneladang bawat araw. Nag-abiso na ang mga LGU sa mga residenteng nakatira sa 7 to 8 kilometers sa palibot ng bulkan na maghanda sa posibleng paglikas sakaling tumuloy ang paglala ng aktibidad ng Mayon. Alamin natin ang latest sa bulkan at paghahanda ng gobyerno mamaya. Kahit yan ay nag-alboroto ha? Naglalabas ng lava, pinupuntahan pa rin ng mga turista. Actually, lalong pinuntahan dahil sa event na yan, dahil kakaiba. So, lalo raw ng araw dumami yung turista, partner. Beautiful Mayon Volcano. It's a beautiful disaster. What can you say about that? Beautiful Magayon? Disaster. Magayon ba? Si Mayon? Magayon? Magayon. Yes. Legend yan eh. Legend ng pero Mount iba Mayon. Magagalit. Okay, sige. Pero bago yan, bayan! At tuloy-tuloy pa rin, partner niya, ang ating pamimigay ng andog sa ating 5-piece ayuda dito po sa Erwin Tulfo on Air with Nina Corpus and now with Tito Aljo, Ben Biho. Kahit sino po, maaaring manalo ng 5-piece. Eto na, pamalengke, pamasahe, pangload, pambaon, panggasolina, at maraming iba pi. Iba pa. Antayin lang po ang tanong na aming ibibigay at kung alam niyo po ang sagot, abay, tumawag na po kayo agad sa aming hotline 855-380-29, 855-380-29. At ang maswerteng caller na makakakuha po ng tamang sagot ay may instant 1,000 pesos na agad na ipapadala po natin matapos ang ating programa. Kaya ihanda niyo na po ang inyong mga tenga. Makinig ng mabuti. Aha. Okay, sige. At syempre bayan, sa mga nais pong lumapit at humingi ng tulong sa aming programa at kung meron po kayong reklamo sa inyong lugar, ay maaari niyo po kaming i-message dito po sa official FB page ni partner Erwin Tulfo.
Maaari nyo rin pong ipadala sa amin ang inyong mga concerns sa Gmail account na erwintulfoonair@gmail.com o di kaya ay pumunta po kayo dito sa aming tanggapan sa ACT CIS Party List Action Center number 81 Mother Ignacia Avenue, Barangay Paligsahan, Quezon City, malapit po sa St. Paul Church. Ito na ngayon, pasadaan na natin ang ilang mga malalaking balita ngayong umaga sa ating bansa. Muling pinagtibay ng gobyerno at Moro Islamic Liberation Front o MILF ang kasunduan pangkapayapaan sa Bangsa Moro Region. Unang pinagmaan noong 2014, muling lumagda sa kasunduan sa Comprehensive Agreement on the Bangsa Moro ang pamalan at MILF nitong Sabado. Sa iwalay na payag, sinabi ng Government Peace Panel, Government Peace Implementing Panel at MILF Peace Implementing Panel na may apat na key issues na tinalaki ang dalawang panig. Kabilang na dyan ang patuloy na pag-aaral sa proposal para sa AFP redeployment parameters at East for the Joint Security Assessment, gandin ang transition plan para po yan sa Joint Peace and Security Teams at ang Integrated Framework para sa implementation ng Camps Transformation Program sa inisyal na 33 barangay sa Bangsa Moro. Good news naman sa mga motorista, may rollback sa presyo ng krudo simula bukas. Posibleng bumaba ng 60 to 80 centavos per liter ang diesel at gasolina. Epektibo yan simula bukas ng alas 6 ng umaga. Samantala, may rollback din sa liquefied petroleum gas o LPG. 3 pesos and 70 centavos sa kada kilo ng 11 kilogram LPG tank, habang 2 pesos and 5 centavos sa kada litro ng auto LPG. Dahil dyan, maglalaro na lang sa 775 to 850 ang kada tangke ng LPG. Lala ko dati, ang kada litro ng gasolina, 15 pesos. Talaga? Una sa ABS-CBN pa ako ng tama ba? 12 pesos. Oo, talaga. Grabe, no? Malit ka pa? Bata, ikaw, hindi ka pa pinapanganak. Balik yung mga daw iba daw dito, oo nga eh. Sabihin mo, matanda na talaga ako pare. Hindi naman, tito ka lang. Oo, Tito Alge. Ninong Aljo! O, Ninong daw. Manong! Marami akong coins dito. Yung bago baby. Hoy, wala nang coins, partner. Dinodonate na ang coins. Gano'n ba? Oo. Sa ibang bansa, wala nang coins. Isa pang good news, partner ninya. In-extend po ng Taiwan. Ay! Pagbibigyan ng libreng visa sa mga turistang Pinoy. Hindi pa ako nakapunta dyan. Uy, ang ganda sa Taiwan. I love Taiwan. Oh, yan ito. I love the Philippines. I love Taiwan, partner. Mura, masarap ang pagkain, maganda yung ang babait na mga tao. Mabait yung mga Taiwanese. Oh, very maganda yung sinabi mo, I love Taiwan. Yes. Hindi yung love Taiwan. Parang pinipilit mo siyang mahalin mo ganon. No, mahalin mo ko kahit ayaw mo. Mga ganon. Maganda yan, I love Taiwan. Parang pelikula yun. Pupuntahan ko yan, yung Taiwan. Puntahan mo, partner, lalo na visa-free. Hindi nyo na ho kailangan ng visa to enter Taiwan. May barko ba kapunta doon? Doon naman si partner. Ikaw palagi kang nasa ibang bansa. Kunyari ka pa. Ito, sa payag pa. Sa payag po ng Taiwan Ministry of Foreign Affairs, extended ang visa-free travel sa mga bansang Thailand, Brunei at Pilipinas mula August 1, 2023 hanggang July 31 sa susunod na taon. Pinayagad po ang extension matapos ang evaluation ng Taiwan government sa effectiveness ng naturang programa. Bahagi rin ito ng mutual bilateral exchanges at tourism ngayong tapos na ang pandemya. Masarap ang pagkain sa Taiwan, no? Oh yeah, yung mga milk tea sa kanila nang galing yan. Maraming Taiwanese siguro dyan, no? Sa Taiwan. Maraming Pilipino. Marami tayong OFW, may mga seafarer. At saka sa electronics industry, marami po tayo dyan. Nihao? Nihao nga ba? Taiwanese, iba ba yun? Ano? Para, sa ba? Taiwan, Chinese. Sorry. Yan eh. Yung, alam mo, yung Hong Kong, di ba? Sa Taiwan, mas parang Hong Kong, pero mas mabait yung mga tao para sa Chinese, Taiwan. Diba, Taiwanese nga eh. Sorry. Ohio, gozaimasu. Japanese. Ano pa, gusto mo? Anyo nga sa'yo, Korea naman. Nagut ka. Di ka pwede, di ka banned ka na doon. Pwede ka mag-date doon sa Jufen, partner. Ganda doon sa Jufen, parang Baguio nila.
Oh, ayan ha. Oh, eto naman maganda ring balita. Kinokonsidera ng low risk ang COVID-19 cases sa Metro Manila ayon sa Okta Research. Patuloy raw kasi ang pagbaba ng positivity rate sa mga nakaraang linggo. Ayon sa Okta, nasa 5% na lang ang porsyento ng pagkahawa noong June 30 mula sa 5.9% noong June 23. Sa latest report ng DOH nitong July 1, 319 ang bagong kaso ng COVID sa bansa, 61 ang mula sa Metro Manila. Una na rin sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na imumungkahi niya ang pag-alis na ng National Public Health Emergency dulot ng COVID-19. Maituturing na lang daw kasing pangkaraniwang sakit ito tulad ng ubo at sipon. Good news. Magandang balita yan. Nag-flu shot ka na ba, partner? Yes, yes. Kompleto na ako. COVID shot. Ako nag-flu shot lang ako nung isang araw. Oh, yung sige. Para lang sa regular flu, partner. Very good. Wala ako na natagulan ako eh. Oo. So, ayan ha. Ang tanong natin naman sa 5-piece. Eto na po. Ngayon na ba? Ang tanong, magkano ang ibababa ng diesel at gasolina simula po bukas para sa 1,000 pesos? Magkano po ang ibababa ng diesel at gasolina simula bukas kada litro? Kada litro. Oh, sige, tawag na kayo ha. 855-380-29. 855-380-29. Sige na, tawag na. Madali at lang yan ha. Nasa linya na si... Sige. Ito na. Bukas na ako magpa-gasolina. Bukas na kasi bukas pa eh. Pero may mga may mga gas stations na mura talaga per litro. Meron talaga. Kasi pag ka lang mag-ikot, talaga makakahanap ka ng murang litro ng gasolina. Ito na. Si Roselle. Roselle, magandang umaga. Hello po. Good morning po, Sir Aljo and Sir Ma'am Linya. Okay, taga saan ka, Roselle? Bicol po. Ay! Saan? Sa Albay? Ay, hindi po. 2 hours po kami ang layo doon. Nasaan ka? Saan sa Bicol? Sa ano po, Pili lang. Sa Maynaga. Uy, sa Maynaga. Malapit ka ba sa Sangay? Ay, Sangay po. Ay, malayo lang mo po. Sige. Bakit Pili? Diyan ba yung Pili Nuts? Maraming Pili Nuts. Oo, di ba? Maraming Pili Nuts. Opo. Oo, padala ka dito ha. Mahal ng Pili Nuts eh. Opo. Sige. Okay. Baka mawala ah. Ang tanong, magkano ibababa kada litro ng diesel at gasolina simula bukas, Rusel? Gasolina po ba? Yeah. Diesel at gasolina. Pareho eh. Mm-mm. Sa diesel? 60.80 centavos po. Aha. So 80. Okay. Pakiulit. 60 to 80 centavos. Ah? Ayan. Tama! Okay. Per liter ang diesel at gasolina. Nakala ko sinabi mo 60.80 eh, mali. 60 hanggang 80 kada centavos. Okay. Thank you po. Thank you. Congratulations. 1,000 agad po para sa'yo. Eto ha, para naman sa pangalawang katanungan po namin. Ayan, makinig po kayo mabuti sa aking question. Hanggang kailan i-extend ang visa free entry sa Taiwan? Ayan na, hanggang kailan i-extend ang visa free entry sa Taiwan? Ayan, kung kayo ay nakinig, alam niyo po ang sagot niyan. Tawag na kayo ha, 855-380-29. Ayan, sige, punta na tayo ng Taiwan. Simula, ganyan. Aha. O sige, sabi ko, sige. Simula August 1, 2023, hanggang kailan? Yan, okay. Hanggang sa susunod na taon. Okay, sige. Ganon din sana sa Pilipinas, yung napakahirap kumuha ng visa sa mga bansang nangangailangan ng visa mga Pilipino. Ganon din sana sa Pilipinas. Mm-mm. May visa din sila. Pahirapan mo din, ganun. Pahirapan din. Hindi. Oh, eto. Si Christopher, magandang umaga sa'yo. Magandang umaga po. Oh, Christopher, narinig mo yung news tungkol sa Taiwan, ano, na i-extend ang pagbibigay ng libreng visa sa mga turistang Pinoy. Okay. Etong visa-free travel ay hanggang kailan? Ito po ay magsisimula August 1, 2023 hanggang July 31st next year, 2024. Congratulations, Christopher! Wow, 1,000 pesos agad-agad para po sa inyo. Huwag mong ibababa ang telepono, ha? Thank you for calling.
Yan, oras natin. Thank you, Christopher. Oras natin, 10:31 ng umaga. Diyan lang kayo. Magbabalik pang Erwin Tulfo on air with Nina Corpus and Aljo Bendijo. Ang oras ay hatid sa inyo ng SMDC, The Good Guys. Ang idolo ng masa sa larangan ng pamamahayag at public service, muling nagbabalik. Erwin Tulfo, sasamahan ng batikang broadcast journalist Nina Corpus. Tandem sa pagbabalita at komentaryo, tandem sa agarang aksyon at serbisyo publiko. Erwin Tulfo, on air with Nina Corpus. Alas 10 ng umaga, dito lang sa Radyo Pilipinas 738 kHz. Uy, cheese ring! Paingi naman ako niyan! Ang sarap talaga ng cheese ring! Mula pa nung mga bata tayo hanggang ngayon! Oo naman! Iba talaga ang cheese ring! Yung sobrang cheesy na may tamang tamis! Parang ikaw lang! Ang sarap balik-balikan! Naku, ubos na! Tara, bili pa tayo! Cheese ring! Ang sarap balik-balikan! Mabibili sa inyong suking tindahan! Cheese ring! Can't get enough! By Regent! Vroom, vroom, vroom. Does your diesel engine sound like it needs a refresh? Restore it like new with Petron Turbo Diesel. With Turbo Plus, that turbo cleans from fuel tank to combustion chamber. It also has turbo power and turbo mileage that gives you more value from every full tank compared to regular diesels. Restore your engine like new with Petron Turbo Diesel. Ang oras ay hatid sa inyo ng SMDC, The Good Guys. Uy, cheese ring! Paingi naman ako niyan! Ang sarap talaga ng cheese ring! Mula pa nung mga bata tayo hanggang ngayon! Oo naman! Iba talaga ang cheese ring! Yung sobrang cheesy na may tamang tamis! Parang ikaw lang! Ang sarap balik-balikan! Naku, ubos na! Tara, bili pa tayo! Cheese ring! Ang sarap balik-balikan! Mabibili sa inyong suking tindahan! Cheese ring! Can't get enough! By Regent! Alright, bayan, kayo nakatutok pa rin ha? Sa Erwin Tulfo on air with the partner Nina Corpus at inyong likod Aljo Bendijo partner. Ito na at tatalakay na natin ang kontrobersya sa bagong tourism slogan ng Pilipinas. Dahil po inutos na ng Tourism Department ang pag-imbestiga sa ligasyong gumamit po ng file video, stock video clips, ang ad agency na DDB na bumuo ng campaign video para po sa bagong slogan ng the Love the Philippines. Una nang humingi ng paumanhin sa insidente ang DDB at sinabing para lamang saan ito sa private presentation at hindi po for public consumption. At igan natin ang reaksyon ngayon ni Gil Jan, si dating senador at dating Tourism Secretary Richard Gordon. Good morning po, Senator Gordon. Good morning, Aljo. Good morning, Nina. Opo. At talaga nakikinig sa inyo pala tutunan. Opo. Ano pong reaksyon ninyo dito, Senator, sa kontrobersiyang bumabalot na naman ngayon sa Department of Tourism slogan na Love the Philippines at gumamit? Walang reaksyon ko, nalulungkot ako, no? Dahil mahirap yan dahil kubalat na yan. Opo. Magpapaliwanag pa ang DOT ngayon, magpapaliwanag yung advertising agency. Imbis na nakapokus tayo na binibenta natin na pumunta sa Pilipinas, mapopokus ngayon doon sa deception. Na hindi totoo yung nakalagay doon sa advertising, no? Na ginamit ng ibang bansa. So, malaking problema yan. At yan masyadong nagiging ugali. Siguro hindi nakita ng mga nila Secretary Frasco yan. Pero yung mga tao niya dapat nakita, di ba? At saka dapat yung mismong advertising agency, dapat nakita ng head yan. Pero kung hindi niya nakita dahil marami sa lakpente, litrato lang na siningit yan, liable pa rin sila, di ba? Kasalanan nila o kaya negligent sila. No? Sa madaling sabi, nalulugot ako dahil hindi naman gusto nila Secretary Frasco siguro yan. Advertising agency, pero that means that creates liability and embarrassment for the Philippines, di ba? Ito derails na dito pa lang yung promotion natin
Imbis na pag-usapan natin ang ganda ng Pilipinas, na love the Philippines, ang pinag-uusapan ngayon, yung malaking pagkakamali na ginawa nila na kung titignan ng ibang mga bansa ngayon, magkakapitalize sila, sabihin nila, tingnan nyo yan, nag-advertise sila. Yung amin ang ina-advertise sila. Kaya nga sinasabi ko, dapat, pag maglalagay ka ng litrato sa anuman, dapat nakalagay yung pangalan ng destination. Diba, napakita ka ng rice terraces, nakalagay doon, Benguet, di ba, dapat. Kung hindi mo pinapakita, lugi ka na, hindi malalaman ng tao kung saan pupunta, eh napupusilitan ka pa na maaaring ibang litrato ng ibang bansa yan. Bilang abogado po, Senator Dick Gordon, liable ba dito ang Department of Tourism, ganun din ang DDB, na ginamit nila itong mga stock video na nagaling sa ibang bansa? Bahama kayo ah. Hindi, ako sa akin eh. Apo. Ang pinaka-liable dito, certainly, yung mga tauhan ng Department of Tourism. Mm-hmm. And certainly, magiging necessary party yung secretary. I'm sorry to say that, no? But I hope hindi na kailangan humabot pa doon. Dapat i-repair na lang natin ito. Dahil nagkabali yung advertising agency, hindi nagpakita ng litrato na nakalagay yung pangalan ng tourist. Kung nakita nila yon, na-check ka agad. Eh, logas ang labas ng litrato. Mayroon rice terraces sa Indonesia. Mayroon rice terraces sa Thailand, kung di ako nagkakamali. Mayroon rin mga itsura ng mga indigenous tribes natin dun sa Thailand, no? So, makikita mo talaga na kung di ka maingat, madadali ka. Ang problema yung batas, ang sinasabi, by fault or negligence. Ah, kahit negligence lang. I mean... Oh, definitely. Yeah. Or parang oversight, o hindi lang nila napansin dahil nga... ang dami nilang ginagawa, lalo na siyempre kung ikaw ang head ng tourist department, di po ba? Parang you would trust your people, the people under you, or the agency. Kaya sinasabi ko niya, no? Kaya sinasabi ko niya, maring si sekretaryo, maring hindi siya tatamaan dyan kung sakasakali. Kung galing ang abogado niya, di sabi nga, and dyan ang Department of International, yung media, no? Na mayroong Department of Tourism na ganyan, may bureau na ganyan, dapat binantayan niya. Ganoon rin naman yung head ng advertising agency. Ito eh, kapalpakan ito na hindi binantayan eh, ng advertising agency. And by the way, pakinggan niyo ako maigi ah. Apo. By the way, ito, false advertising ito eh. Sa Consumer Protection Act, tatabahan pa rin sila dyan, no? Dahil inilalako mo yung hindi totoo na lugar mo. Pero makamakalusod doon sa kalye, no? I hope so. Okay. Gusto ko ma-fix na natin ang problema. Pero hindi mo ma-fix ang problema kundi ka titingin sa mga nakaraan rin. Halimbawa, alam nyo yung it's more fun in the Philippines. Hindi naman ako nangungutsa, no? Pasensya nyo na ako. Kaya sabihin ko yung totoo. Yung it's more fun in the Philippines, kinopia, at binayaran natin yan ng malaki, yung it's more fun in Switzerland. Mm-hmm. In 1951. Uy. So, dalawa na ito. Uh-huh. Dalawa na ito. Uh-huh. Okay. Ako, nung lumabas yan, ako, pabor ako. Kaya lang nung lumabas itong mga palpak pala yung mga pinakita at ginamit yung ibang basa at tinagay sa kon natin. Una, kung ako sa bahay sa kabilang basa, magpuprotest yan. Pwede yung ginagamit yung aming TV ad. Di ba? Pwede yung ginagamit yung litrato ng beach namin o litrato ng rice terraces namin. Di ba? Although, sir, ang sinasabi po ay hindi daw for public consumption yung video na ito. Ito lamang daw ay mood video or AVP lang. Pero ang problema na post na po kasi siya sa social media. Pero ang sinasabi, they also did this na walang bayad, Sir Gordon. Kahit daw walang bayad, may liability ka, may accountability. Nakalagay sa batas sa... Ayoko na sana sabihin ito, pero nakalagay sa anti-graft law. If you create damage to some other party, whether you profited or not, may tama ka. Okay. Lilinawin ko lang, Senator Gordon. Sino ang may accountability at liability? DDB or DOT? Huwag niya lang ako talagang dyan. Baka mapahamak si Senator. Di ako takot mapahamak. Okay. Parang naman lang yung batas. Kaya niyo rin naman magbasa eh. Ah, yes, okay. It's unfair for me to criticize a fellow secretary of tourism. Yes, sir. Okay. I think she's trying to do her best. Kilala kasi I was there. Yeah. I was there. Nung inilaunch yan. No? Kaya medyo nasusuya talaga ako. Nalulungkot ako na nakalusot yan. Na kasalanan ng advertising agency. Eh, dalawang beses na ito, nakaraan pa.
ginamit na rin yung nakaraan. Kaya dapat may maparusahan na. Dahil paulit-ulit tayo, parang corruption yan. Parang nag-iimbestiga ako sa Blue Ribbon. I-recommend mo na i-imbestigain. Hindi naman i-imbestigain. Hindi, ano, hindi naman ipoprosecute. Di ba? Mm-hmm. Yan ang problema dyan. Opo. O ito naman pong maiba tayo, Senator Gordon, dun sa bagong slogan na Love the Philippines. Ano po ang masasabi niyo? Po, oh, kasi nung panahon niyo, patok rin yung Wow Philippines na tourism slogan na naalala ko, kinocover ko po yan palagi. Oh, I remember yun din niya. Oh. Yes, Senator. Ang kwan ko lang, ang kwan ko, parang Wow Philippines rin yung Love the Philippines because yung Wow Philippines, yung wow generic word dyan, eh, pag nakakita ka, wow, di ba? Pwede mo rin sabihin, wow, mali, di ba? Wow, ang ganda, wow, it's beautiful, di ba? Pero ang purpose ng wow, nilocalize ko yung product, no? Limbawa, may nakita mo yung come to the Philippines when you're in winter time, warm over winter, Boracay, di ba? Yes, wow, yes. Boracay. Napakita mo yung beach, warm, no? O kaya, watch our water world, Tubataha. Wow, Tubataha, di ba? Ang nasosolve dyan, pag sinabi mo yung pangalan mismo nung destination, hindi ka magkakabali. Pangalawa, napopromote mo dapat yung pinopromote mo, di ba? Yes. Kaya tinamit ko yung wow para magamit ng Sorsogon, watch our whales. Wow, Sorsogon, watch our whales. Diba? Yes, sir. Diba? Yes, okay. I remember that ad na you ano okay. Ginamit walk yung mga walls. Opo. Walk our walls, Intramuros, di ba? Walls of worship, yung mga simbahan sa Bohol. Wealth of wonders, yung Chocolate Hills, di ba? Noong time nyo po, sir, kasi well, tapos na rin, ano, sabi nga, mag-move on from after wow, may more fun. Ngayon, love the Philippines. So, we've been spending so much. Every time there's a new, tama si Partner Aljo, pag may bagong administrasyon o bagong secretary, nag-iiba, gagastos na naman dito po sa mga slogan. Kaya ako naman sinasabing, I think Secretary Frasco is trying very hard because it's the 50th anniversary. Okay. Maybe that's their justification, 50th anniversary ng Department of Tourism. Wala naman masama doon sa Love the Philippines. Una-una, sasabi mo, malolocalize mo yan, di ba? Love Cebu, di ba? Love Bohol or love Baguio, no? But you can also say, love the Philippines. May duty tayong lahat na pangalagaan natin yung environment natin para matutuwa ang turismo. Para may duty ang gobyerno at ang tao na yung airport natin palagi nasa kondisyon, hindi nasisira yung kuryente para mainitan yung mga tao. Yun ang tungkulin. If you love your country, you have to take care of it. And precisely, if we love our country, let us not make these mistakes. Di ba? Opo. Let us not. Kasi, if you love our country, eh, pinangangalandakan pa natin yung corruption na hindi naman natin nasosolve. We love our country by protecting people from corruption. Pagka nasolve yan at may nakulong, rerespetuhin tayo ng mga turista na talagang may rule of law tayo. Ganun rin dito. If we love our country, pakita mo yung maganda talagang tanawin at nakalagay yung pangalan para hindi tayo magkakamali. May na-post nga si Howie Severino, Senator Gordon. How about the comma? No? Sabi niya, love, comma, the Philippines. A simple comma would change the tone from a blunt command to a gentle declaration of affection from us to the rest of the world. Masyado naman na natin. Masyado na kinukulit si Howie yan. Kaibigan ko si Howie. Pero sa akin pareho yan eh. Hindi ko natitignan yung kwari. Yung Wow Philippines, mahaba kasi yung pangalan natin kaya gusto ko yung love eh. Mahaba yung Philippines ang habang spelling yan. Nakakamali pa ibang spelling yan eh. Yeah, actually, or Philippines. They call us Philippines. Okay. Oo nga. May iba pang suggestion, Senator. I daw, isama raw yung I. I love the Philippines. Meron well, din I love New York yun. How can you love actually, it's so... New York kung binabalil sa subway yung mga tao, may sinasakal sa subway, madumi. Diba? Kaya dapat maingat eh. Actually, nung ako yung Secretary of Tourism, ginawa ko yung Wow Philippines. Ako mismo ang gumawa niyan dahil galing ako sa Procter & Gamble, kaya kong gawin. At talagang gusto ko yung localized. Hindi ako nag-hire ng advertising agency nung una. Ngayon, nung nag-hire kami ng pangalawa,
ay gusto palitan yung Wow Philippines at bayaran siya at ilalagay yung kwan, yung bang only in the Philippines. Mm. Eh, sabi ko, huwag mo ilagay only in the Philippines because mga piloso po yung mga kababayan natin, diba? I mean, only in the Philippines may corruption. Opo. Diba? Totoo. Alam nyo, Senator, yung Wow Philippines ni hanggang ngayon, talagang byword yan, ha? Actually. Talagang naaalala ng mga tao, napakaganda po ng slogan na yon nung panahon ninyo. Thank you. Opo. Wow Philippines. So I think, katulad ng Amazing Thailand, hindi nila binabago. Diba? Mm. That's true, Senator. But now we're here. And so, what can we do? And now we have this big problem on our hands. And I agree right, with you. Dapat talaga, let's fix the problem. Yeah, you said. Ayusin na lang natin ang problema. Oo. At saka focus on dahil nga po sa problemang to, sabi nyo, I agree with you, na nakakalungkot na hindi na natin nabigyan na natutukan yung infrastructure, how to yung make focus. It easy kaya, for tourists. Tingnan natin yung debate, i-focus na kagad natin na maganda yung bansa natin. Doon na natin kagad i-focus. Okay. Ayun po. Sige po. Thank you. Maraming... Kaya, tahimik na kayo, mga media. Thank you so much, Senator. Inalaki niyo pa. Thank you so much, Senator, at dating Tourism Secretary Richard Gordon. Thank you, Roger. Thank you, Nina. Thank you. Ayan. Sige. Okay. Okay. Very candid si Senator Gordon. Tama rin siya. Oo, let's focus on the bigger problem, which is infrastructure. Tama. Yeah. Mm. Good luck with that. Mm. Sarap kasi pag-usapan eh. No? Ang dami nagde-debate eh. Yan ha. Anyway, 5 P's, ayuda tayo ulit bayan. Ang tanong. Ano ang tourism slogan ng bansa nung panahon ni dating Senador Richard Gordon? Ha? Ano ang tourism slogan ng bansa nung panahon po ni dating Senador Richard Gordon? Ha? Classic tourism slogan yon. Hanggang ngayon, talagang naalala pa ninyo? Yes. Oo, naalala niyo yun. Tumawag po kayo sa ating linya, 855-380-29, 855-380-29. Yan, balikan po natin yung panahon ni Tourism Secretary Dick Gordon. No, ano yung slogan ng Pilipinas noon? Na ang sabi niya kanina, siya raw ang nakaisip noon. Mm-hmm. Dahil galing rin siya sa mga ganyan, mga marketing at ad agency si Procter & Gamble daw. Ayan, nasa linya, si Gina Bautista. Magandang umaga po sa kanila, ma'am. Hello po. Hello. Ayan po ma'am, ang tanong po namin, ano ang tourism slogan ng bansa noong panahon ni dating Senator Richard Gordon nung siya ay DOT Secretary? Wow! Wow in the Philippines po! Okay, pwede na rin! Wow in the Philippines! Wow Philippines! Congratulations! Maraming salamat po! God bless po sa inyo! God bless! Thank you po! All right. Congrats! Oras natin, 10:48 ng umaga, magbabalik pang Irwin Tulfo. On air with Nina Corpus na lang at ako'y pansamantala magpapaalam na partner. Uncle. Bye, kasi may programa pa tayo sa kabila. Ayusin natin schedule. Thank you so much at again, oras natin, 10:49 ng umaga. Sandali lang. Ang oras ay hatid sa inyo ng SMDC, The Good Guys. Matapag, palaban, inaasahan. Ang tandem na pinagkakatiwalaan sa larangan ng pamamahayag at serbisyo publiko. Irwin Tulfo, Nina Corpus. Irwin Tulfo on air with Nina Corpus. Dito lang sa Radyo Pilipinas 738 kHz. Uy, cheese ring! Paingi naman ako niyan! Ang sarap talaga ng cheese ring! Mula pa nung mga bata tayo hanggang ngayon! Oo naman! Iba talaga ang cheese ring! Yung sobrang cheesy na may tamang tamis! Parang ikaw lang! Ang sarap balik-balikan! Naku, ubos na! Tara, bili pa tayo! Cheese ring! Ang sarap balik-balikan! Mabibili sa inyong suking tindahan! Cheese ring! Can't get enough! By Regent! Irwin Tulfo yan. Irwin Tulfo yan. Kayo ay nakatutok pa rin po sa Irwin Tulfo on Air with Nina Corpus. At dito naman po tayo sa pag-aalboroto ng Bulkang Mayon na mas tumitindi pa. Hingi po tayo ng update dyan mula kay Dr. Paul Alanis, ang resident volcanologist na nakatutok ngayon sa Bulkang Mayon. Magandang umaga po, sir. Good morning po sa inyo. Yes po, good morning sa inyo rin at sa ating mga listeners. Si Nina Corpus po ito, Dr. Paul Alanis. Ang tanong ko po, ano po ang latest ngayon dyan sa Bulkang Mayon? Yes po. So as of 5 a.m. kanina,
sa 24 hours ng monitoring namin, nakapag-record po kami ng 225 rockfall events. Ito yung mga nahuhulo instance ng mga pagbulong ng mga bato at pira-pirasong bahagi ng lava flow. At apat po ito ang nagdulot ng tinatawag nating pyroclastic density current or uson. Ito yung magkahalong mainit na bato at abo na rumalga sa pababa mula sa crater ng vulkan. At nakapag-record din po tayo ng tatlong volcanic earthquakes. At kahapon po, naglabas ng 962 tons ng azufre or sulfur dioxide ang Mayon Volcano. Ngunit overall po, nakataas pa rin po ang alert level sa paligid ng Mayon Volcano. Okay. So, kumusta po yung mga tao sa paligid dyan? Okay naman po ba yung mga evacuees natin? Yung mga kailangan mag-evacuate, lahat po ba ay nakalipat na po? Well, since naman po, since tinaas natin na to alert level 3 ang Mayon Volcano, since June 8, simula na po or naisagawa na po ang evacuation ng 6 kilometer permanent danger zone. Mm-hmm. And tungkol po sa sinasabi ninyong mga sulfur dioxide, no? Yung mga tao po ba dyan ay inaabisuhan na mag-wear ng face mask? Pagdating naman po sa sulfur dioxide, bagamat mataas po yung bilang na nakukuha natin, 962 tons, iba naman po ang kondisyon dito sa Mayon Volcano na hindi kahalintulad na nangyayari sa Taal Volcano na ilang libong tonelada ang inilalabas na sulfur dioxide at nag-accumulate po siya doon sa loob ng Taal Volcano caldera. Dito po sa Mayon Volcano, dahil mataas po ang vulkan, madali naman po siyang ma-dissipate, no? Matatangay ng hangin. Okay, nawawala rin po. Hindi katulad sa Taal kasi minsan pag kami ganyan po sa may Taal, inaabisuhan na mag-face mask po yung mga tao sa paligid. Opo. Okay, so in the coming days or weeks, ano po ang inaasahan natin? Will we expect more rockfall events at mga earthquakes? Eh, how about yung baka may malaking pagsabog? Meron pa rin po ba tayong inaasahang ganyan? Okay. So, noong Friday po, Biyernes hanggang sabi, naglapos ng abiwang P-Box na yun, nagkakanta tayo ng mga uso, yung pyroclastic density currents na mahaba, na umaabot na po ng 4 na kilometro ang haba, particularly dito sa may Basud Channel na nakaharap sa bayan ng Santo Domingo. Naglabas po kami ng abiso na pinapalalahanan ng ating mga kababayan doon sa 7 to 8 kilometers sa mga bayan ng Daraga, siyudad ng Legazpi, at bayan ng Santo Domingo na maghanda na mag-evacuate in case po na magtuloy-tuloy yung mga uson at umabot po sa 6 kilometer boundary. Mm-hmm. Okay, so hanggang kailan pa po kaya itong ganitong activity sa Mount Mayon? Unfortunately po, kung babasihan natin ang ating mga yung mga previous historical eruptions sa Mayon Volcano, maaaring tumagal pa po ito ng mga ilang linggo hanggang isa o dalawang buwan. Mm-hmm. Okay. Sige po, Dr. Paul Alanis, ingat po kayo at maraming salamat po ang resident volcanologist ng FIVOX. Thank you, sir. Maraming salamat. Thank you! At nasa linya naman po natin na ngayon si Diego Mariano, ang deputy spokesperson ng NDRRMC. Magandang umaga po sa kanila, sir. Yes po, magandang umaga po at magandang umaga din po sa ating mga tagapakinig po. Sir, can you give us an update tungkol po sa mga evacuation sites, yung ating mga evacuees dyan po sa paligid ng Mount Mayon? Opo, sa ngayon po, no, sa latest data po natin na regarding po dito sa pag-alboroto po ng Vulkang Mayon, meron po tayong 11,000 families na affected po, no? Sa number po na yan, ang number of families na nasa loob po ng evacuation centers po natin ay nasa mahigit 5,700 po na pamilya, no? Or katumbas po niyan ay nasa 20,300 plus na katao po ang nasa loob po ng ating mga evacuation centers po.
Mm-hmm. Okay, kumusta naman po ang kanila mga pangangailangan? Ito po ba ay naibibigay sa kanila? Opo, no, naipoprovide naman po ng LGUs, unang-una. Then meron pong karagdagan na assistance from the SWD at Office of Civil Defense at iba pa pong member agencies na on board po sa NDRMC na patuloy po na nagbibigay po ng assistance at tulong po dito po sa ating mga kababayan na naapektuhan po nitong vulkan po. No? So sa katunayan nga po, meron na po tayong mahigit 131,260,000 mahigit na worth of assistance na na-provide na po natin. Okay. So, matagal-tagal na rin po yung ating mga evacuees dyan, no? Sir, meron po bang experiences kayo na, syempre, baka iba, umuwi, bumabalik sa kanilang mga tahanan at iniiwan yung evacuation site? Sa ngayon po, wala naman po, no? Pinauwi dahil yung era naman po nila is hindi siya ganong ka-risky. So, meron silang naririnig ng mga pagbagsak ng bato at yun ang nagpapakaba sa kanila. Pero hindi naman ganong ka-risky yung era nila. So, yung iba sa kanila is bumalik na po. No? So, yung iba po na-risky talaga yung area is hindi pa po bumabalik. Okay. So, pinaghahandaan na raw po yung ng mga residente, yung mga nasa 7 to 8 kilometers sa paligid ng Bulkang Mayon. Naabisuhan na po ba sila sa posibleng paglikas sakaling tumindi pa ang pag-aalboruto ng bulkan? Opo, noon pa man po no, na yung succeeding kilometers from 6 kilometer danger zone natin is naabisuhan naman at nakaready naman po sila anytime. No, dahil alam kilala naman po nila yung bulkan na anytime is pwede lumala yung sitwasyon dyan. So yung mga from 6 kilometers onwards, yung 7, 8, isa naka-prepare naman po yan na lumikas sa sintis na yun nga po, itumama yung sitwasyon po. Mm-hmm. Sir, dumami ba yung mga turista dyan sa Mayon area? Ayun ang balita po natin. Eh. Lalo raw atang dumami mga curious na mga tao at mga turista. Opo, no? Kasabay nga po na itong unfortunate event na to. No? Isa yung influx din po ng turismo or ng mga turista. Hindi naman po sila dun sa mismong area, no? So, iba karamihan po dyan, nasambad na Legazpi area lamang to. Mm. So, from Legazpi naman, itanaw na yung mismong vulkan. So, karamihan ng turista is nandun lang naman sa may mga viewing areas, mga view deck, pero not hindi dun sa mismong malapit-lapit sa vulkan. Safe naman yung kanilang, kung nasaan sila, yung mga tourists, kung saan sila nakakapanood nitong event na ito. Opo, safe naman po dahil nga po nasa mga viewing areas lamang po sila, no? Malayo po sa Bulkan po. Okay. So, Sir Diego Mariano, ang Deputy Spokesperson ng NDRRMC, maraming salamat po sa inyong oras, sir. So, maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Thank you! O, eto ha, bayan, bago ako magpaalam, 5-piece ayuda, muli tayo ang tanong. Sino po yung kausap lang natin ngayon lang na NDRRMC Deputy Spokesperson? Ayan, sino po siya yung kausap lang po natin ngayon, NDRRMC Deputy Spokesperson? Tumawag na po kayo sa aming linya, 855-380-2989. Ayan, so sabi nga niya, dumami pa ang mga turista pala dyan po sa May Legazpi area, which is mas malayo. Doon po, malayo siya sa danger zone. Okay, nasa linya si June Cell. Magandang umaga sa iyo, June Cell. Magandang umaga po. Sino po yung kausap natin kanina lang na deputy spokesperson ng NDRRMC? Si Sir Diego Mariano po. Ayan, congratulations sa iyo, June Cell. Diego Mariano, deputy spokesperson ng NDRRMC is correct. Thank you for calling. May 1,000 pesos ka agad pagkatapos ng ating programa. Bueno bayan, isang oras na naman po ang lumipas. Magkita-kita po muli tayo bukas dito po sa Erwin Tulfo On Air with Nina Corpus and Aljo Bendijo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Thank you! Si Erwin Tulfo yan! Si Erwin Tulfo yan! Si Erwin Tulfo yan! Narito na siya, kaya't samahan na dakilang alay na tungkol sa bayan niya.